ingredients na kulang. Kanina kasi nag-marinate na ako doon. Pag Bisaya ka or Cebuano ka, alam na alam mo yan. Paborito ng mga Cebuano, yung steamed rice. Oh, siomay! Maganda ka sa Cebu na. Seryoso. Seryoso. So, ayan guys. Pumili na siya ng ibang ingredients na kulang. Kanina kasi nag-marinate na ako doon sa baboy. Oo? Nandito na sarap. So, ayan! Yay! Meron tayong... What's that? Yay! Kasi gusto namin ni Ivan spicy. Siya lang yung weak sa amin guys. Ayaw niya ng spicy. So, ayan. Pwede ako ng sili. May shrimp. Meron. Bell Tapos pepper. bell pepper. Yay. Ayaw ni Ivan ng shrimp, pero gusto namin, kaya... Lalagyan namin ng shrimp. Tcha! Ayan. 1/4 lang to. Gamay Ay, lang. sobra. And then, grocery Green haul peas. pala to. And then, green peas for our steamed rice. Kasi walang, ano kasi dito guys, walang dimsum break. So, or, yung may mga dimsum house naman, no, pero wala silang steamed rice. Eh, pag Bisaya ka or Cebuano ka, alam na alam mo yan. Paborito ng mga Cebuano, yung steamed rice. So, yan yung gagawin natin today, mga sis. And we also have here cornstarch. Ayan. Ano yung binili mo? Sarang! What's that? Tissue! Tissue. Sanicare tissue. And then, yay! Munchkins! Nag-dinner ba kayo? I mean, nag-lunch kayo? Hindi. Hindi. Ipalitan sa tikag honey! Tapos may honey. Ano yan? Ano sila? Pinsan ng bar nuts. Tapos may Mentos pa. Meron pa akong Mentos dong. Alam nyo ba? Para akong ano, dinadala nila ako lagi ng mga chichirya dito, yung mga pang snacks. Tulad dito, bubble gum. Meron pa dong oh, Mentos. Tsaka ito, mga pulburon. Sila nagbigay nito. Dami nilang food. Sana all. Okay guys, so we need onion and garlic and yung mga ingredients natin kanina, syempre. Kaso din sila eh.
Gaya ko gusto ng pump. Puro dog ko, partner. Sana all partner. Oh my gosh. Oh, siomay! Siomay! Thank you, Van. Ay, namo'g, ikaw na ta. Gutom na ka. Tasty from your bounty surprise. Mmm. Manyang
ako sa Cebu na. Seryoso. Mas generous pa sa meat. Masarap na ako. Ano ang dapat? Online na lang.